nandito ako ngayon para magpakita kung paano pwede i-solve ang resultant problem sa statics of rigid bodies. Kung di nyo pa po napanood yung lecture video ko about sa resultant, isuggest ko po na panoorin nyo muna yon kung wala pa kayo masyado clue or idea sa pag-solve ng resultant sa statics. So, ito. Ang problem ko dito ay the three forces shown are equivalent to a 50 kN upward force at A and a 170 kN counterclockwise couple. Determine P and Q. So, ang kino-consider kong steps in solving is first step, yung FBD or free body diagram. Yung drawing na nandito, yun na yung kino-consider as free body diagram nyo para ma-visualize nyo at ma-imagine ang situation ng problem nyo. Second is final answer. Alamin mo yung final answer na hahanapin mo. Nandito is sinabi na determine P and Q. So, ayan na. Alamin mo yung P and Q mo. Next is working equation. Ang working equation mo is yung equation na lagi mong pagsisimulan or lagi mong babalikan at gagamitin para makuha yung final answer mo. So, ang unang working equation natin is sa resultant sa vertical force. Given na yung 50 kN upward, yun na yung resultant sa vertical force. So, summation of vertical forces is equal to 50 kN upward. 50 kilonewtons. So, yung 50 kilonewtons natin, isa-set natin as equal to positive P minus Q plus 20. Positive for upwards, tapos negative naman for downwards. Since yung 20 kilonewtons and P natin ay upwards, positive sila. Tapos yung Q is downwards, kaya negative. So, solving for P and Q na lang is 30 equals P minus Q. Dalawa unknowns natin, so hayaan na muna natin dyan. So, meron naman tayong given na 170 kilonewton meter. So, para sa moment naman, ang equation natin dun ay summation of all moments at point A, kasi given yung A, is negative 170 kilonewton meter. Bakit negative? Kasi counterclockwise. Ang sign convention na i-consider ko dito ay positive for clockwise tapos negative naman for counterclockwise. Okay pa? So, iset na natin yung equation. Ilagay natin dito. Negative 170 equals, since at point A, counterclockwise yung P, so negative naman siya, negative P times distance of 2 meters. Tapos yung Q naman, counterclockwise, clockwise direction sa at A, so positive Q times 5 meters. Dahil 2 times plus 3 equals 5. Next naman is dun sa 20 kilonewton meter, which is 20 times 7 meter. Solving for P and Q naman tayo ay, makuha ay negative 30 equals negative 2P plus 5Q. Now, meron na tayong system of equations, 2 unknowns, 2 equations. Pwede natin idiretso sa calculator to. Pag diniretso sa cycle, makakuha nyo agad yung values ng for P and Q. Pero try natin i-mano-mano. Ito is consider ko is equation 1, tapos ito naman equation 2. Pag na-multiply natin yung equation 1 by 2, makakuha natin is 60 equals 2P minus 2Q. Tapos dito naman, ikakopy lang natin at 5Q.
Ayan, sorry. Pag na-add nyo yung dalawang equation na yan, ang makakuha nyo is 30 equals, ito, positive and negative makakancel lang. So, 30 equals 3Q. And masasolve nyo agad yung value for Q, which is 10 kilonewtons. Since may value na tayo ng Q, pwede natin input to sa kahit sa equation 1 or equation 2 natin para makuha yung value ng P. And yung value ng P natin ay magiging 40 kilonewtons. Ayan. Since ayan na yung P and Q natin, ayan na yung final answer natin. Now, checking. Optional lang naman to kung naninibago pa kayo sa pag-solving. Pero, ina-advise ko pa rin na gawin sa pag-checking is i-consider yung unit, yung signs, and lahat ng pwede magkamali. So, 10 kilonewtons down, tapos 40 kilonewtons up. Bale, pag nag-summation kayo is 40 plus 20 minus 10, which is 50 kilonewtons. So, tama naman siya. Next problem naman tayo. Ito naman yung second problem natin. The resultant of three forces is 170 kilonewtons down acting through point B. Determine P1, P2, and P3. The resultant of three forces is 170 kilonewtons. So, summation of vertical forces natin equals negative 170 kilonewtons. Ayan. So, pag nag-set tayo ng summation of forces sa vertical, negative 170 equals, since straight down yung P1, negative P1, P3, pababa din siya, negative P3, pero ano yung inclination niya? Ang inclination niya is 4/5. Dito sa triangle na to, pag nag-Pythagorean theorem kayo, ang diagonal niya is 5. At since dito, right angle siya sa member na to, ang vertical and horizontal niya is masiswitch. 4, 3, 5. Ayan, hindi kita, sana kita masyado. At ayan na. Pag nag-set naman tayo sa horizontal, since ang sinabi lang naman is resultant 170 kilonewtons down, ang horizontal resultant natin is 0. So, pag isa-set na yung equation natin, ang makuha natin ay 0 equals negative P2 dahil going to the left yung P2 plus dahil going to the right yung P3 3/5. Tatlo yung unknowns natin, tapos dalawa pa lang yung equation natin. So, kailangan pa natin ng isang set of equation. Try natin mag-set ng equation ng moment at B. Dahil ang resultant is 170 kilonewtons through point B, ang makuha natin moment at B equals to 0 kasi wala siyang makakos na moment dun sa point na yon. Yung overall length ng bar natin is 4 meters. So, paghahanapin natin yung horizontal and vertical length niya dahil sa inclination, gagamitin natin yung ratio of triangles para makuha dyan. Dito, yung small triangle natin, pwede natin gawing basis para makuha yung horizontal and vertical parts nitong lever arm na to para sa pag-set ng moment natin. So, ito, iset natin as x, tapos ito, y. X over 4, dahil yung overall length ng bar, equals 4/5. Para dun sa maliit na triangle, 4 yung horizontal, tapos 5 yung diagonal. So, solving for x equals
16/5. Now, same lang yung gagawin natin dun sa y. Y over 4 equals 3/5. So, solving for y naman, at ang value is 12/5. Ay, 16/5 pala to, sorry. Yan, may bura pa. So, sa pag-set ng moment equation natin, 0 equals from P1, ang horizontal distance niya is half ng x. Since yung x nandito buo, at ito naman is 1/2 ng x. So, half ng x natin ay 8/5. At ang direction niya is counterclockwise. So, lagyan natin ng negative sign dito. Tapos, doon naman sa P3, since perpendicular naman siya doon sa lever arm dito, pwede natin ilagay yung diagonal length na 2 meters dito. At clockwise rotation siya at point B. So, P3 times 2 na lang ilagay dito. Ayan. May 3 equations na tayo na ginagamit ang 3 unknowns natin. So, pwede natin ito ma-solve by system of equations. Pero gusto ko muna i-multiply lang ng equation natin by 5. Ito, iset natin as equation 1, ito 2, ito 3. So, pag times natin sa 5, ang mga equation natin is negative 850 equals negative 5 P1 minus 4 P3. Equation 2 naman natin is 0 times 5 equals 0. So, 0 equals negative 5 P2 plus 3 P3. Tapos dito sa third equation natin, 0 pa rin, nasa left side, equals negative 8P1 plus 10P3. So, ayun. Sa pagset ng equation, makakuha natin yung values ng P1, P2, and P3. Ang nakuha kong values ay P1 equals 103.659 kilonewtons. Ang value natin is 170 kilonewtons sa resultant. So, naka-kilonewtons din ang sagot natin. Tapos, yung P2 naman is equal to 49.7756 kilonewtons. Tapos, P3 naman natin, 82.927 kilonewtons. Now, sa pag-set ng equation sa calculator, gagamit kayo ng mode 5 or equation mode para makuha yung values nito. Pipiliin nyo yung format na ANX plus BNY plus CNZ equals D sub N. Yung X, Y, and Z nyo, yun yung tatlong variables dito, which is P1, P2, and P3. Tapos yung DZ naman dito, yung constant nyo, which is 850.00. Para dalawang problems na yun na-solve natin sa resultant. Ngayon, nakahanda pa ka ng dalawa pang problems para makapag-practice kayo sa pag-solve ng resultant. Nakalagay na rin dito in green ink yung mga sagot na hanapin nyo. Next time, try ko mag-iwan ng problem set para mas lalo kayong ma-practice sa pag-solve ng resultant problems. Till next time!